Welcome back to my channel! Ngayon ay gagawa tayo ng bonnet na magkakasya sa maliliit na bata hanggang sa kanilang paglaki. Gagamit lamang tayo ng gunting, hook, at yarn. Para simulan, gumawa ng slip knot kung saan ang kukunin natin ay ang mas maliit na parte. Ito rin ay para simulan ang pabilog na project. Gamit ang hook, ipasok ito sa bilog at kumuha ng isang loop. Gumawa ng isang chain. Ngayon ay gumawa ng 7 single crochet stitch. Kumuha ng loop galing sa loob ng bilog. Kumuha pa ulit ng isa at ipasok ito sa dalawa. Nakagawa na tayo ng isa at gawin pa ito ng 6 na beses. Luwagan lamang ang uling loop at hihigpitan naman natin ang slip knot na ginawa natin. Gagawin na nating bilog ang unang layer. Ibalik lamang ang hook sa niluwagang loop at higpitan nitong muli. Mag-slip stitch para isara ang unang layer. Mag-chain ng dalawa para simulan ang pangalawang layer. Gagawa tayo ng 2 double crochet stitch sa bawat butas. Gawin lamang ito ng paikot. Ilalagay ko sa description box ang mga stitches na ginagamit natin. Huwag kalimutang maglagay ng isang double crochet stitch sa butas ng chain stitch. Mag-slip stitch para isara ang pangalawang layer. Mag-chain ng dalawa para simulan ang ikatlong layer. Sa layer na ito, gagawa pa rin tayo ng 2 double crochet stitch sa bawat butas. Huwag kalimutang maglagay ng isang double crochet stitch sa butas ng ating chain stitch. Mag-slip stitch para isara ang ikatlong layer. Mag-chain ng dalawa para simulan ang ika-4 na layer. Sa layer na to, meron tayong 3 bilang. 2 double crochet stitch na nasa iisang butas at isang double crochet stitch sa susunod na butas.
Una't pangalawang stitch sa iisang butas at ang pangatlong stitch ay may sariling butas. Gawin lamang ito ng paikot. Ang huling butas ay nasa bilang ng una't pangalawang stitches at ang chain stitch ay bilang ng pangatlo. Mag-slip stitch para isara ang ika-4 na layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-5 layer. Sa layer na ito, gagawa lamang tayo ng isang double crochet stitch sa bawat butas. Gawin na rin ito ng paikot. Mag-slip stitch para isara ang ika-5 layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-6 na layer. Sa layer na ito, meron na tayong 4 na bilang. 2 double crochet stitch na nasa iisang butas at 2 double crochet stitch na may kanya-kanyang butas. Gawin lamang ito ng paikot. Ang huling butas natin ay nasa ika-3 bilang dahil ang ika-4 na bilang ay ang chain stitch. Mag-slip stitch para isara ang ika-6 na layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-7 layer. Sa layer na ito, gagawa lamang tayo ng isang double crochet stitch sa bawat butas at gawin ito ng paikot. Mag-slip stitch para isara ang ika-7 layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-8 layer. Sa layer na ito, meron tayong 5 bilang. Una't pangalawang double crochet stitch ay nasa iisang butas at susundan ng 3 double crochet stitch na may kanya-kanyang butas. Gawin lamang ng paikot.
butas ay nasa ika-4 na bilang at ang chain stitch ang panlima. Mag-slip stitch para isara ang ika-8 layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-9 na layer. Sa layer na ito ay gumawa lamang ng isang double crochet stitch sa bawat butas. Gawin rin ito ng paikot. Slip stitch para isara ang ika-9 na layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-10 layer. Sa layer na ito, meron na tayong 6 na bilang, kung saan 2 double crochet stitch na nasa iisang butas at susundan ito ng 4 na double crochet stitch na may kanya-kanyang butas. Gawin lamang ito ng paikot. Mag-slip stitch para isara ang ika-10 layer. Mag-chain ng 2 para simula ng ika-11 layer. Ito na rin ang gagawin natin hanggang sa huling layer. Gumawa lamang ng isang double crochet stitch sa bawat butas at gawin lamang ito ng paikot. Ngayon ay natapos natin ang huling layer. Puputulin natin ang sobrang yarn at itatago ito. Siguraduhin lamang na mahigpit ang huling stitch na nagawa natin. Putulin lamang ito at tanggalin ang sobrang yarn. Ganito kung tinatago ang sobrang yarn. Putulin at siguraduhin malinis ang pagkakatago. Tapos na natin ang ating bonnet. At ang bonnet natin ay may habang 8.5 inches.
Ito ay napaka-flexible na sukat. Magkakasya ito sa bata kung titiksupin ng 2 beses. Nagkasya ito sa akin ngunit medyo mahigpit. Pakiramdam ko, ako'y naging itlog. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood. Salamat! Panoorin ang mga susunod pang video at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. Bye-bye!